Hi learners! This is Sir Bambi at sa video ito, I will teach you how to insert, resize, crop, recolor, and modify a picture in Microsoft Word. And let's start. So first, how to add a picture. Kung ang picture nyo po ay nagmula sa Google, ito po, for example ito, right-click the picture and then copy the image. Punta ka po sa Microsoft Word mo. Just do the Control V or paste it. Right-click and paste. Ito na po yung picture. Nandito na po siya sa my Microsoft Word. Pero kung ang picture mo po ay nagmula sa iyong device, for example, pupunta po ako sa my picture ko dito po. All you need to do is the same rin. Control C or copy, right click. Yung shortcut key niya po is Control C, copy, or pwede mo rin siyang i-drag. Yan, mas madali po na i-drag siya. Nandito na po yung picture. Next, how to resize a picture. First step, select the picture. Yan, kapag na-select mo na siya, click mo yung corner. Ito po yung corner. At, i-drag mo po siya sa papasok. I-drag mo po siya papasok. Kung gusto mong paliitin. At kung gusto mo naman po siyang palakihin, i-drag mo siya palabas. Yan. Ganyan lang po kadali kung paano i-resize ang picture. Next, yun. How to crop a picture. Magka-crop tayo ng picture kung may mga parte ng picture na hindi natin gustong makita o hindi natin gustong isali sa ating document. So, how to crop a picture? First, select the picture. Yan. Punta ka po sa may picture format tab. Ito po yung picture format tab. Click mo yan. And then, click the crop command dito sa my size group. Click mo yan siya. Yan. So, may lalabas po ng mga black na linya. Ang gagawin mo lang po, for example, hindi ko gusto isali itong lower part at parang may color dito sa itaas. Hindi ko siya isasali. Yan. Yan po ang steps kung paano tayo mag-crop ng picture. Masyadong madali lang po. Then, how to arrange a picture. So, kailangan din natin mag-decide kung saang bahagi ng document natin ilalagay ang picture. So, i-arrange natin siya. First, select the picture. Yan, go to the picture format. And then, wrap text. First, the through. Ito po yung through. Ito po yung palagi kong ginagamit na wrap text format. Kasi it's parang ano siya, parang magazine lang. Very scholarly yung dating. Yan po. Yan po yung through na wrap text. Kung gusto po natin siya gawing background ng text, just click the behind text lang po. Yan, pwede po natin siyang gawing background ng ating text. Pero dapat complement yung color magko-complement yung color na makikita yung text mo. Mamaya matutunan natin kung paano i-recolor yung ating picture. Next one, kung gusto naman na in front siya, ganito yung in front. So, matatabunan po yung text natin. So, mas maganda talaga na kapag gagamit tayo ng through, depende kung anong style ang document mo. Ito po yung through. Next one, how to modify a picture. Dito po sa modification of picture, dito na po tayo magre-recolor ng picture. For example, ito po. Lalagyan po natin siya ng effect o bagong color. For example, ito. Yun. Pipili yellow, sky blue. Yan po, depende po sa inyong gusto. Kung gusto mo siyang gawing background, ito po yung pinipili ko. For example, gawing background ng aking text, ito po siya. Diba? Nakikita na po yung text ko dito na how to modify a picture. Kasi kung normal lang siya na color, yung katulad kanina, ito po yung normal color niya, parang
hindi po makikita yung text ko. Pero kapag i-change natin yung color dito po, ayun, 'di ba? Ma-emphasize na yung text ko. We can change also the brightness of the picture. Brightness at dito po sa correction na command, yung brightness at yung contrast niya. So, depende po sa inyo 'yan kung alin ang gusto ninyo. And you can also add artistic effect. Example, ito po, may mga iba't ibang effect po siya. Yan. Ito po, pencil sketch. Yan po. Light screen at marami pang iba. Next, how to apply picture style. So, dito na po tayo maglalagay ng mga styles. For example, lalagyan natin siya ng, gagawin natin siya parang frame. Ito po, may mga borders po siya. Depende po sa bet ninyo. Yan. Ito po. Mag-iiba po siya. Yan. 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 Pwede pong ganito. Yan. Pwede mo rin siyang lagyan ng gusto mong border. For example, ito. Picture border. Lalagyan ko siyang border na yellow. And then change natin yung weight ng border. Yan po. Meron na po siyang yellow border. And dito nagtatapos ang ating video tutorial for today. Don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and hit that bell para hindi ka malate or updated ka sa mga video tutorials ko. This is Sir Bambi and you may now evaporate. Bye-bye!